What's up mga ka-issue? Welcome back to my channel. Still Ariel and nasa Ariel TV pa rin po kayo. Medyo matagal tayong nawala sa limelight, medyo naging busy. And today meron tayong bagong video. Gagawa tayo ng wood wall art. Yan, pwede natin ilagay sa mga wall natin. So let's start. Welcome back to my channel. Now, ipapakita ko sa inyo yung mga gamit na kakailangan natin para doon sa gagawin nating wood wall decor. First, kailangan natin ng paint thinner. Lalagyan ng pagkahaluan natin ng black na pintura. Spark clear gloss varnish. Itong tatlong classification ng liha. Yung pinakamagaspang ay half 80, meron akong 400, tsaka yung pinaka-smooth 1,000. So, kailangan natin siyang iliha para pagka nagpintura na tayo mamaya, magpipaint na tayo mamaya, hindi masyadong sabog-sabog, tsaka smooth na smooth lang itong ating mga kahoy. So now, umpisa na natin. Kailangan din pala natin ng pako para sa pagkukonekta natin doon sa pampapako natin sa pinaka kahoy natin.
Tapos na tayong magliha. Ang gagawin natin ngayon, magpipintura na tayo. Ngayon, ang gagamitin natin is ito. Lamp block. Kasi meron tayong 4 na klase na major na wood stain. Yung kuno ng kahoy. Yung una is wenge, yung magusto ko. Yung gusto ko yung medyo maitim. Merong amber, brand amber. Merong walnut. At merong maple. So gusto ko yung medyo maitim-itim para hindi pang karaniwan. So start na tayo magtimpla. Sudah,